bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang
ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! 3 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition adlaw sang Martes petsa 22 sa bulan sang Pebrero subong atig 2022. Ika-4 ning adlaw sang Martes sa kadua nga bulan subong year 2022. Subong nga aga maging kaupod ang nyolagad si Bombo Erdin Bayonita. Updaray kita hasta alas 7 ang atak na subong aga so dalawang sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Masubo ining narecord kahapon ng insidente dira sa Maya Syudad sa Bago kung sa din patay ang isa ka driver sa tricycle kaya nagapangalot hangagid ining nakaaway niya nga driver sa motorsiklo bangod lang ban sa parkingan sa motorsiklo kag tricycle. Dira sa may barangay Maawa Syudad sang Bago, subong nga naka-hospital arrest ni actually ang hinablo sa siring suspetsado nga mo ni ang nagmaneho sa motorsiklo nga iya nga ginasagyan o ginasakyan sa nagpalagyo kahapon kasunod sa insidente. Ang suspetsado Jonas Lohan Tubong Banwa nga nagsungkaman sa mga miyembro sa Criminal Investigation and Detection Group dira sa may barangay Bakong Syudad sa Bago and then ang iyang hinablos nga si Rene June Flores ang ginpaidalom sa hospital arrest. Kaya napilasa naman siya kaya ginbato sa mga pumuloyo dira sa may natabuan sa insidente sa may guaman lang sa merkado publiko. Natabuan man nga mayara dira sa soldado sa may public market amo ni ang nagtiro diri sa may driver sa tricycle sang nagbiya sila dira sa may area. Amo na dapat palabaon na tagid ang pasansya bala. Inisiling yang may rakalang adras ang nakabais, tiruhon mo ya dayon because ikaw man nagyapon na butang dre sa alang-alang ilabi na kon ikaw ang madakpan kag mapriso. Istoryan tayo karon na dugang sa Bombohanay Big Time, yari na ang Bombo Network News. Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita.
Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Martes, Pebrero 22 na 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Ang Pangulong Duterte muling humarap kagabi sa kanyang Talk to the Nation. Muling tiniyak na walang korupsyon sa pondong ginagamit sa COVID response ng bansa. Ang Department of Health naman may bagong requirement bago ilagay sa Alert Level 1 ang Metro Manila at iba pang lugar sa bansa. Samantala, ang grupo ng NAMFREL nanawagan na rin kay Pangulong Duterte isa publiko ang shortlist sa pagpipilian ng 3 bagong mga COMELEC commissioners. Tambak na mga armas at pampasabog na recover naman sa isang bunker sa Quezon City. Samantala sa police report pa, 16 million pesos na halaga ng mga smuggled cigarettes mula sa bansang China sinira ng mga customs officials doon sa Cagayan de Oro City. At sa ating international news, ilang mga bansa sa Europa at Amerika kinondina si Russian President Vladimir Putin sa pagkilala sa 2 teritoryo sa Ukraine bilang independent republic. Sa sports balita naman, National Team Gilas Pilipinas nasa training bubbles na bago ang unang laban kontra Korea sa Huwebes. Sa boxing naman, kampo ng Pinoy champion na si Janrel Casimero abay umalma sa reklamong pangmomolestya raw sa 17 anyos na dalaga. At sa ating entertainment news, 2015 Miss Universe Pia Wurzbach ibinida ang sekreto ng matatag na long-distance relationship. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo El Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Ka-Star Nation, sinimulan na nga ng mga kumpanya ng langis muli ang kanilang dagdag na presyo na naman sa kanilang mga produkto. Mayroong 80 sentimos sa kada litro ang itinaas sa gasolina, habang mayroong 65 sentimos na naman ang itinaas sa kada litro ng krudo. Umabot naman sa 45 sentimos sa kada litro ang dagdag sa kerosina. Noon narito'y nagpatupad ng all price hike ang Caltex Philippines kaninang alas 12:01 ng mahating gabi o madaling araw yan, habang halos magkakasabay naman kaninang alas 6 ng umaga na ang ilang pang kumpanya ng langis. Itinuturo daw na dahilan pa rin ng pang-8 linggo na magkakasunod pa rin ng all price hike, dahilan pa rin daw sa pagtaas ng presyo doon sa world market. Kaugnay sa nasabing balita, isinusulong ang agarang paglabas ng pondo para sa fuel subsidy at iba pang tulong para sa mga magsasaka at mangingisda sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa international market. Ipinunto ni Magsasaka Party List Representative Argel Kabatbat na ang sunod-sunod na all price hike ay mayroong indirect effect sa presyo ng farm inputs, lalo na ngayong nahihirapan ang mga magsasaka at mangingisda dahil sa mahal na mga pataba at mababang farm gate prices na kanilang pinoproduce. Sa unang bahagi ng kasalukuyang taon, tumataas pa ang presyo ng gasolina ng hanggang 7 pesos and 95 centavos sa kada litro, habang sa diesel naman 10 pesos 20 centavos ang itinaas at 9 pesos 10 centavos naman sa kada litro ng kerosene. Base pa sa data mula sa Department of Agriculture, nasa 14% o katumbas ng 1.73 ang napunta sa mga hayop. Ginagamit na makina, produktong petrolyo at oil ang bawat kilo ng bigas bago ang serye ng all price hike sa nakalipas na taon. Sa fuel discount for farmers and fisher folk program naman sa ilalim ng General Appropriations Act for 2022, ang mga nagmamay-ari at nag-ooperate ng agricultural at fishery machinery, mapa-individual man o sa pamamagitan ng farmer organization, cooperative o association ay mabibigyan ng subsidiya. Samantala, sa ibang balita natin, muling humarap kagabi ang Pangulong Duterte sa kanyang regular na programa na Talk to the Nation. Muli dito itinalakay ng Pangulong Duterte ang COVID response ng pamahalaan. Gina rin yung sinasabi raw na bagong patakaran kung sakasakaling ilagay sa Alert Level 1 ang Metro Manila at iba pang mga lugar sa bansa. Naturang pagsasagawa ng programa ng Pangulong Duterte ay tinutukan naman kagabi nitong si Bombo Raymond Tinasa.
Bombo Elmar, Bombo Jane, kagabi nga bandang alas 11 ng gabi ay muling humarap sa publiko si Pangulong Rodrigo Duterte kasama ang mga miyembro ng Interagency Task Force para talakayin ang pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic. Natapos ito bago mag-alauna kaninang madaling araw at nasentro sa naging mga panawagan ni Pangulong Duterte ang pagpapa-booster shot na. Para daw sa dagdag na proteksyon, tiniyak ng Pangulo na ang naturang mga bakuna ay ligtas at epektibo at huwag daw maniwala sa mga sabi-sabi, bagkus maniwala kay Dr. Doke. Ang kanyang tinutukoy si Health Secretary Francisco Duque III. Sabi niya, siyentipiko na pinag-aralan ng mga bakuna kaya samantalahin ang availability ng mga bakuna para magpaturok na para mabuhay. At kasabay nito ay muling tiniyak ng Chief Executive na lahat ng pondo na ginagamit sa pagtugon sa COVID-19 ay all accounted for. At naghamon din siya sa meron daw mga ebidensya ng korupsyon sa paggamit ng pondo na magsampa ng kaso, reklamo kung may ebidensya, lalo na sa Office of the Ombudsman kung ang mga inaakusahan ay mga nasa gobyerno. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Gusto namin na kung may duda man kayo, edi tanungin ninyo and we will give you a straight answer. Hindi na kami pagpaligoy-ligoy. Diretso. But if you have the evidence, bet the better. Bigyan mo ng Xerox copy ang kami dito, yung original, taguin ninyo. And if you think that there is a good case to prosecute, I leave it up to you to decide kung saan ninyo gustong i-file. Pero ako, pagka ganon, taga-gobyerno, lalo na nandito sa mataas, papunta sa akin, diretso na kayo sa ombudsman para mas madali at malaman ang totoo. Yung naging bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte kagabi. At kasama rin sa mga humarap ay itong si Vaccine Star Secretary Carlito Galvez Jr. kung saan ay kanyang inihayag na sa kabuang 90 million na mga Pilipino na target na mabakunahan na accomplish na rito ang 62 million na mga individual. At target pa nila na padagdagan pa yung pagbabakuna lalo na yung mga tinatawag na mga senior citizens at yung mga mayroong comorbidities. At narito pa ang bahagi naman ng pahayag ni Secretary Galvez. Sa pagbabakuna po ng 90 million na katao, meron na po tayong nabakunahan ng second dose na 62.5 million Pilipino. Ito po ay naka 69% na po tayo ng ating accomplishment at kailangan pang matapos po natin ang 90 million sa mga susunod na 4 na buwan. Na-reach na rin po natin ang saturation point o yung tinatawag na inflection point sa ating mga vaccination centers at kailangan na po tayong bumisita sa mga barangay at magbahay-bahay para maiangat muli ang ating daily output. We will also continue to concentrate on the remaining 3 million seniors and with people with comorbidities. At yung NBOC DOH po natin ay naglagay na po ng mga focal person per region para matutukan at ma-achieve nila ang at least 70% coverage ng kanilang eligible population. Ito po ay tinututukan po ni Sec Vince at mamaya po after my presentation ay meron po siya mga additional comments. Next slide please. Napakababaw pa rin po ang ating boosters with 9.7 million doses administered at nagpapasalamat po kami sa inyong announcement at sa announcement po ni Senator Bongo sa pagbigay ng halaga sa ating National Vaccination Center at ang ibang mga kailangan po natin sa boostering. At maganda rin po yung explanation po ni Sec Duque dahil magkakabibigay po ng ito ng additional tinatawag nating education sa ating mga kababayan. Yan yung bahagi ng pahayag naman ni Vaccine Star Secretary Carlito Galvez Jr. At ito ang bago, Bombo Elmar, Bombo Jane, dahil maliban sa hospitalization utilization rate o pagkagamit ng mga hospital beds at yung bilang ng mga nagpopositibo, ganoon din yung passivity rate
ay mayroong bagong requirement bago raw ilagay sa Alert Level 1 ang Metro Manila at kasama na ng ibang mga lugar sa buong bansa. At sinabi nga ni Secretary Duque, inadapt ng IATF ang panukala ni Secretary Vince Dizon na gawin na ring requirement yung tinatawag na 80% vaccination sa isang lugar, lalo na yung mga senior citizens at mga mayroong comorbidities. So dapat maabot muna yung 80% na vaccination sa lahat ng mga lolo at lola at yung mayroong mga comorbidities, Bombo Elmar. So yan, yung bagong patakaran bago tayo mag-expect na ilagay ang Metro Manila sa Alert Level 1. Although ang Metro Manila naman ay hindi naman na ganun problema dahil lalo na mag-house to house na yung mga LGUs. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Secretary Duque. Na kailangan sa ibabaw ng lahat nitong mga panukatan na ito na ating pong ginagamit, idadagdag din po natin na bago makapag de-escalate to Alert Level 1, kinakailangan 80% ng ating pong A2 and A3, yung mga vulnerable groups. Ito po yung mga senior citizens and individuals with comorbidities na dapat 80% of the eligible population ay kanila na pong naabot. At kung hindi po sila ay makarating dyan po sa panukatan na iyan, ay hindi po natin sila pwedeng ibaba to Alert Level 1. So maganda po itong karagdagan metric na atin pong isasama sa pag-assess ng sino ba at ano ba ang mga lugar na hinog na for an Alert Level 1. So next slide. Ito naman po ay mga patunay. Pinapakita yung tunay na katayuan o kalagayan ng ating COVID situation. Muli itong ating blue line dito, ang NCR, nakita natin bumaba na talagang halos ito po ay sa mga kasalukuyan cases natin. Yan yung bahagi ng pahayag naman ni Secretary Francisco Duque III. So sa ngayon, bate sa report kagabi ni Secretary Duque, Bombo Elmar, Bombo Jane, nanatili na sa low risk classification ang Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Actually, buong bansa na ay nasa low risk classification ng COVID-19. Bombo Elmar, Bombo Jane. Bombo Raymond, kung low risk na, pero ang question dyan, kung maraming lugar na ba ang naabot na yung 80% ng vaccination, yung sinasabi yung Metro Manila, okay, Pero the problem din, ang problema din dito, yung napakababa yung booster, Bombo Raymond. So marami na bang lugar na nasa 80% na naabot na kung ganyan yung bagong panuntunan na sinusulong ngayon ng Department of Health para ilagay sa Alert Level number 1 ang isang lugar, sa Bombo Raymond? Well, sa totoo lang, kaya wala pang inilalagay sa Alert Level 1 sa kabila ng panawagan ng business sector, Bombo Elmar. Ayun nga, hindi pa namimit ng Metro Manila at ilan pang bahagi ng bansa yung, as we speak, yung target na 80% inoculation sa mga senior citizens at mga iba pang may comorbidities, Bombo Elmar. So we'll see sa next Monday kung meron ng pagbabago dahil ngayong Webes ay magpupulong yung IATF para i-assess yung sitwasyon at kung meron na sa mga lugar ang pwede nang ilagay sa Alert Level 1 kapag na-meet na yung panibagong requirement o panuntunan, Bombo Elmar. Siguro mamaya din kukuha rin tayo ng report dyan sa MMDA at iba pang mga lugar sa Metro Manila, kaugnay ng pagpupulong din sapagkat I understand pati yung mga Metro Manila mayors Bombo Raymond ay magpupulong din dahil sa talagang itong desisyon na next ng mga mayors parang kaabang-abang, Bombo Raymond inaabangan yung Alert Level 1 Bombo Raymond. Parang maraming na-excite dyan Bombo Raymond, pero kung gano'n naman may katapat din naman yan na challenge para sa atin Bombo Raymond. How's that? That's right, kaya nga sinasabi ni Secretary Galvez ay mag-barabarangay, house to house na para lahat ng mga hindi pa nabakunahan, yung mga hindi lumalabas na mga lolo at lola ay mabakunahan na para talagang protektado sila. At kapag nag-shift tayo kasi sa tinatawag na Alert Level 1 ay pwede silang lumabas at open na yung tinatawag na interzonal at intrazonal na pagbiyahe, travels, Bombo Elmar, dahil magiging mas maluwag na. Actually hanggang 100% capacity na yung papayagan sa mga establishmento at maging sa transportasyon, public transportation, Bombo Elmar. I'm just curious on another topic kung natalaki ng Pangulo yung mga bagong pulisiya dyan sa kanyang gobyerno,
What about sa politics sa Bombo Raymond? Meron bang na-discuss na talakay kagabi o kanyang madaling araw na itong si Pangulong Duterte, Bombo Raymond? Well, sa ating pagtutok, Bombo Elmar, ay wala siyang nababanggit na specific about sa nearing election sa May 9, Bombo Elmar. So talagang natuon lamang yung mga presentasyon ng mga miyembro ng gabinete sa kanilang mga, achievement, accomplishment at mga ginagawa pa sa pagtugon sa COVID-19. Yun nga inaabangan ko, Bombo Elmar, kagabi hanggang kanina madaling araw. Kung meron siyang masambit na pangalan ng kandidato, o lalo na pinakaabang dito ay kung sino yung kanyang susuportahan na presidential candidate. At kung yung kanyang pwedeng sabihin naman para ikampanya yung ibang kandidato para hindi iboto ng taong bayan, Bombo Elmar. So yun yung inabangan natin sa Pangulo, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Ingat kayo dyan. Okay, mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinaza, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Higit 17 million mga baluta na ang naimprenta ng pamahalaan para sa nalalapit na halalan sa buwan ng Mayo. Sinabi ni Commission on Elections si COMELEC spokesperson James Jimenez na on track ang ginagawang printing ng pamahalaan. Kung tutuusin anya, mas maaga pa ito sa kanilang inaasahan at malapit nang maabot ang peak ng pag-imprenta. Bukod dito, patuloy ang ginagawa nilang pagdi-deliver sa mga election supply at paraphernalia sa iba't ibang bahagi ng bansa. Samantala, bilang paghahanda pa rin sa nalalapit na halalan, nagsimula na anya ang vote counting machine roadshow demo ng tanggapan sa iba't ibang lugar sa bansa. Bahagi ito ng hakbang ng kanilang hanay upang maipabatid sa mga komunidad ang itsura ng VCM, paano ito gumagana at paano ito gagamitin sa mismong araw ng halalan. Samantala sa kaugnay pa rin balita, wala naman umanong i-endorsong kandidato sa pagka-presidente at vice-presidente ang religious group na Jesus is Lord Church o GIL ngayong darating na Mayo 2022 ng halalan. Ito ang nilinaw ng founder ngayon ng Sibak Party List na si Congressman at Brother Eddie Villanueva. Ayon kay Brother Eddie, aabot kasi sa 4 ng mga presidentiables ang kaibigan ng kanyang anak na re-electionist din sa pagkasenador na si Senator Joel Villanueva na guest candidate rin sa 3 mga presidentiables. Ayon kay Brother Eddie, nananalangin na lamang siya para sa sambayan ng Pilipino na sana maging matalino sa pagboto at pag-aralan nila ang kanilang ihahalal. O narito nagpasalamat si Brother Eddie sa hangad naman ni Senator Manny Pacquiao na italaga siya bilang anti-corruption czar sakaling manalong presidente ng Pilipinas. Hihilingin naman ng Department of Social Welfare and Development ang exemption sa public spending ban ng Commission on Elections si COMELEC. Sinabi ni Irene Dumlao, Director ng DSWD Social Marketing Service, na target nilang may sumite si COMELEC ngayong linggo ang listahan ng mga programang dapat i-exempt sa spending ban tuwing eleksyon. Hinimok ni Dumlao ang poll body na payagan ang DSWD na ipagpatuloy ang kanilang emergency financial assistance para sa mga marginalized sector at ang relief operations para sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Odette. Umaasa ang kagawaran na isang positibong tugon mula sa COMELEC tungkol sa kanilang kahilingan para sa exemption sa pagbabawal sa paggasta. Samantala, sa iba pa nating mga balita, nanawagan na rin ang National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL kay Pangulong Rodrigo Duterte na isa publiko yung listahan ng mga pinagpipilian bilang susunod na chairman ng Commission Elections sa COMELEC at 2 COMELEC commissioners. Ayon dito kay NAMFREL Secretary General na si Eric Jude Alvia, mahalaga na maging transparent sa publiko ang Malacanang upang maging bukas ang proseso at makita ng lahat na competent at kwalipikado ang mga appointees bago naman ang pinal na desisyon. Naniwala pang NAMFREL na masyadong mahalaga ang pagtatalaga ngayon ng maagang mga COMELEC commissioners dahil sa ang 2022 national and local elections ay kulang-kulang na lamang na 3 buwan. Ang naturang mga posisyon ay masyado rin daw crucial sa mga desisyon na may kaugnayan sa halalan. Kabilang sa panukalan ng NAMFREL ay sana isama sa kriteriya sa pagpipilian ng Pangulong Duterte yung mga bagong COMELEC commissioners, yung usapin sa integridad, yung probity,
yung independence at ginarin ay yung tinatawag na competence. Samantala muna sa ibang balita naman ay yung mga flights daw papunta ng Pilipinas, palabas at mga local air carriers abay. Dahilan po naman sa nagdagdag pa sila. Dahilan sa pagbuhos pa ng mga biyahero, lalo't nagluluwag na po yung ating mga borders at ginarin sa iba pang mga local government units. May update dito si Bombo Dennis Hamito. Patuloy na nagdaragdag ng kanilang flights ang mga air carrier ng ating bansa, Bombo Elmar, Bombo Jane. At sa latest information nga kasi, bumuhos ng nasa 30 hanggang 50% yung bilang ng mga pasahero sa nakalipas na mga linggo. At nitong niluwagan na nga sa alert level 2, ang Metro Manila ay lalo pang dumami yung mga biyahe at yung mga sumasakay sa mga eroplano. At kung sakasakali na ibababa pa sa alert level number 1, inaasahan na mahihigitan pa yung figure na lumalabas ngayon, Bombo Elmar. Maliban dito, may mga lugar din na paboritong puntahan ng mga pasahero. Kasama na dyan yung Boracay na tumaas ng 24%, habang yung Cebu ay nadagdagan din ng halos 30%. May mga bumabiyahe na rin sa iba pang dako ng Visayas at Mindanao na hindi dati tinutungo masyado ng mga tao dahil nga dito sa pangamba sa posibleng hawaan, pati na yung paghihigpit ng local government units. Layunin naman ang hakbang na ito ng airline companies na mai-cater yung mga pasahero sa angkop na bilang ng kanilang flights, lalo na at pinalalakas ng gobyerno sa pamamagitan ng Department of Tourism yung mga hakbang para mapaigting pa yung dami ng mga turista na makakapunta doon sa mga lugar pasyalan na ngayon ay unti-unti nang tumataas ang bilang sa nakalipas na mga linggo. Bombo Elmar? Bombo Dennis, timing din, sila lalapit na rin itong Semana Santa, sumahaba itong summer season din, Bombo Dennis. At least sana yun nga mang yung kooperasyon ng taong bayan na mag-ingat talaga para hindi tayo bumalik doon sa mas maigpit na mga panuntunan o mga protocol sa Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar, lalo tinaasahan nga na dito sa Metro Manila, sabi nga, mababa yung supply ng tubig. So mas nai-enjoy ng mga tao na umuwi ng mga lalawigan para, hindi kailangang tipirin yung sarili at ma-enjoy nila yung mga lugar na pasyalan masagana. Yung freshwater, Bombo Elmar, yun yung target talaga, lalo na pagpasok ng buwan ng Marso, Abril at Mayo. Yan yung pinaka-peak ng mga bumabiyahe patungo sa mga lalawigan, lalo na yung dyan sa area ng Baguio City na summer capital of the Philippines, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Mula sa lungsod ng Pasay, Bombo Dennis. Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bago tayo magpatuloy mga kabombo ka Star Nation, kasama na natin live nationwide, worldwide, mismo ang chairman po ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, si Senator Ronald Bato de la Rosa. Senator Bato, kasama niyo si Bombo Elmar, si Bombo Chin, aking partner. Kumusta na po kayo, Senator Bato? Good morning po sa inyo. Good morning po sa inyo at sa ating mga taga-pakinig sa Bombo Radio. At magandang umaga po sa inyo at ni Bombo Elmar. Lilinawin ko lamang, hindi po kayo kandidato ngayon ha. Nakapanayam namin kayo ngayon dahil sa naghahanda kayo sa gagawing Senate investigation sa Huwebes. Naku, pambihira ito ha. Missing na mga sabungero. Sino na po ang nabitahan nyo so far ngayon, Senator Bato? So far, yung mga naimbitahan natin ay yung PNP, yung PNP CIDG, yung mga regional directors ng region ng police, Police Regional Offices 3, dahil may nangyari dyan sa Bulacan, Police Regional Office 4A, dahil may nangyari sa Batangas at Laguna, at dito sa yung regional director ng NCRPO dahil may nangyari dyan sa Manila. At pati na rin yung NBI, inibitahan natin yung CORE, yung mga pamilya ng mga biktima, yung management ng mga sabungan kung saan sila last nakita bago sila nag-disappear, yung mga biktima, at yung mga employer nito mga nawawalang mga sabungero, or kasi itong mga sabungero ito ay karamihan mga handler ng manok. So meron sila mga amo, meron silang mga employer na may-ari ng mga farm o may-ari ng mga manok na hinahawakan nila. So yan po ang ating mga pinag-iimbitahan. Senator Bato,
Ilan ba ang duda mo dyan? Kasi ang huling yatang update ng PNP, 29 ang missing. Pero may nagsasabi, baka abutin nito, dyan naman sa nabanggit ko yung Laguna kayo, naalala ko yung Commission on Human Rights, binabanggit na 33. May nagbabasa sabi din na bakit abutin to ng 300 na missing na mga sabongero. Dahil sa iba, hindi na nagsusumbong. Ano pa ang mga initial yung informasyon kung ilan ba talaga ang missing na mga sabongero? Senator Bato? Well, alam mo na, para hindi tayo ma-mislead sa ating investigation, no? We go by official reports. So official record. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag quorum ang committee ninyo, especially na may mga senator din na busy sa pagpangampanya. Yes, kaya yan magkakaroon ng quorum. Automatic yan. Nagbibigay sa akin ng quorum. Partner ko na si Senator Tolentino. At nagbigay naman ng assurance si Senate President Tito Soto at si Senator Pantilo Lacson na sila'y dadalo sa ating hearing. At na rin si Senator Grace po na chairman ng Senate Committee on Public Services. At maging si Senator Lito Lapid din ay interesadong dumalo dahil siya ang chairman ng Committee on Games and Amusement ng Senado. So, hindi tayo mahirapan sa quorum, Bumbo Jane. Maraming gustong magdumpo dito sa ating gaganaping hearing. Okay. Sa nangyayaring ito, Senator, no, especially may mga na-missing na sabongero, may posibilidad ba na masuspende itong online sabong? Well, everything is possible, no? Depende kasi sa ngayon ang may hawak ng authority at ng pagbibigay ng license ito mga online sabong ay PAGCOR. At ang PAGCOR naman is under the office of the President. So kung sabihin ng ating Pangulo na hinto nyo muna yan, suspend nyo muna yung mga licenses niyan para mag-stop operation muna itong mga online sabong na ito, then posible mangyayari yan. But isang posibilidad lang po pwede yan. Balik sa akin ang Senator Bato. Nako, talagang sabi natin, napakalaga pala itong pagdinig dyan. So pambihira. Anong initial yung tsorya? Nakakarating sa inyo po bilang chairman po ng Senate Committee, itong mga missing sabongeros po, Senator Bato, yung dahilan, ano ng pagkakawala nila, Senator? May initial findings ang CIDG. Kasi sila ngayon ang naghawak sa lahat ng mga ganung cases, no? Initial finding nila is ang pulot dulo nito ay yung tinatawag namin sa Bisaya na panunyupi. Yung tinutyupi ba or sa English game fixing. Kung saan yung mga handler ng manok ang pinapahina nila ay baliktad. Imbis na gusto na manalo yung kanilang manok, ay ang kanilang ginagawa ay para matalo yung kanilang manok. Sinisiguro nila matalo yung kanilang manok para at doon sila tataya sa kabila, sa kalaban. So, sindikato nga ang nangyayari dito. So, in that manner, sino ngayon ang nasasaktan kapag kung mag-establish ng motive, theory lang ito, hanggang theory lang muna tayo. Dahil hindi pa naman natin na gaganap ang hearing, no? Hindi pa man natapos ang hearing at saka investigation ng CIDG. Pero magkakaroon ka ng theory, sino ang nasasaktan dito sa ginagawang panunyupi nitong mga handler ng manok. So, yun ang mayroong posible magkakaroon ng motibo. Kasi may commonality itong lahat ng so far 29 o 30 cases na hinahawakan ng CIDG
The commonality is yung identity, yung profile ng mga missing na sila ay mga handler ng manok, karamihan. So, yan. By that alone, magkaka-establish ka na ng theory. As I've said, theory pa ito dahil wala pa tayong hard evidence na talagang makapag-establish ng sino talaga ang ating suspect dito. Ganun talaga naman, naging level up na rin pala ito. Sindikato na kung sakasakaling masumpungan nyo dyan. Anyway, good luck sa inyong gagawin ng investigasyon. Anong oras pala ito gagawin, yung simula ang investigation? Alas 10 ng umaga, ngayong Huwebes 24 ng February. Okay. Maraming salamat po sa pagbibigay panahon kahit abala kayo sa kampanyahan sa inyong mga sinusuportahan. Maraming salamat po Senator Ronald Bato de la Rosa. Good luck, good morning po sa inyo. Yes, Bombo Edmar at Bombo Jen. Basta radyo, Bombo. Yun. Alright, maraming salamat. Game na game. Senator Bato, ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drug. Maraming salamat sa inyong extra, Senator Bato de la Rosa, dyan sa kanyang paglilibot sa iba't ibang dako ng ating bansa. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, dumating sa bansa ang halos 300,000 doses ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine na donasyon yan ng Australia. Pasado alas 9 ng gabi nang lumapag ang eroplano na pinaglagyan ng mga 293,670 doses bakuna sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 3. Sinalubong ito ng mga opisyal ng Department of Health ang nasabing mga bakuna na donasyon ng Australia sa pamamagitan ng United Nations Children's Fund o UNICEF. Ay nasabing mga bakuna anya ay ipamamahagi sa iba't ibang probinsya ng bansa. Samantala naman sa ibang bansa o sa ibang balita, 2 taon mula nung binago ng COVID-19 ang setup ng trabaho, umaasang ilang mga empleyado na ang work from home, ang sabi pa nila dito WFH, ay magiging bahagi na ng company's new normal. Ito upang maiwasan daw ang rush hour sa biyahe. Mas nakakatipid din naman sa budget ang hindi pag-commute araw-araw ayon naman sa ilang mga empleyado sa Metro Manila. Samantala, mas pinipili daw ng ilang mga manggagawa na bumalik sa opisina dahil sa apektado sila ng no work, no pay scheme. Lalo tayo nagluluwag na ngayon sa maraming mga kumpanya sa Metro Manila. Noon na rito ay lumabas nga sa pag-aaral ng SEEK Asia, Boston Consulting Group at Network na humigit kumulang sa 85% ng mga Pilipinong manggagawa sa opisina ang persahang inilipat sa isang work from home setup mula nung magsimula ang pandemya. Ayon sa report pa na natura ng mga grupo Need to Know, naniniwala ang mga nasa industriya ng co-working at staff leasing sa Pilipinas na ito magiging lugar ng trabaho. Sinabi na rin ni Labor Secretary Silvestre Bello III na nasa mga negosyo kung tatapusin o hindi ang work from home arrangement ng kanilang mga empleyado sa gitna naman ng pandemya. Ating abangan mamaya ang resulta ng pulong ng mga Metro Manila mayors kung irerekomenda na ba ang Alert Level 1 sa National Capital Region. Ang detalye mamaya yan. Samantala, abot sa 29% pa lamang ng mga kwalipikadong individual sa bansa ang nakatanggap ng kanilang booster shots. Ayon yan sa Department of Health. Katumbas ito ng 9.7 million mula sa 33.5 million eligible individuals na maturukan ng booster dose. Sa kabila, ito nang ipinapakitang significant impact ng pagbabakuna sa booster upang mapigilang ma-hospital at humantong sa malubhang sakit dahil sa COVID-19. Binigyan diin ng mga eksperto na 72% ang effectiveness ng bakuna para maiwasan ang pagka-hospital dulot ng Omicron variant. 2 hanggang 24 na linggo matapos mabakunahan ng ika-2 dose. Subalit humina ito ng 50%. Naturukan ng booster dose, tumataas naman ng hanggang 88% ang effectiveness ng bakuna para maiwasang ma-hospital. Muli nga tiniyak ng Department of Health na lahat ng COVID vaccines na may emergency use authorization mula sa Food and Drugs Administration ay napatunayang ligtas at epektibo laban sa respiratory disease. Samantala sa puntong ito, madako muna tayo dyan sa Hong Kong at kasama na natin ang isa po sa mga opisyal ng United Filipinos in Hong Kong,
Siya po ang chairperson ng UFH, United Filipinos in Hong Kong, si Miss Dolores Valladares Pilais. Dahil sa may mga report na tumitindi ang kaso ng COVID-19 doon, dito sa Pilipinas, bagamat nag-open up na tayo rito, mas matindi yan yung nangyari sa Hong Kong. May mga Pilipino dyan na hindi naasikaso rin at nasisibak pa sa kanilang trabaho. Miss Dolores Valladares Pilais, kasama niyo si Bombo Elmar, si Bombo Dyan, aking partner. Kumusta po ngayon kayo dyan sa Hong Kong? Pares tayo ng oras siguro. Good morning po, Miss Dolores. Good morning po sa lahat ng mga nanonood o nakikinig sa Bombo Radio. Medyo hindi po maganda yung situation ngayon ng mga migrant workers dito sa Hong Kong kasi totoo po na tumataas yung bilang ng mga nagpa-positive sa COVID at marami po yung mga naapektuhan. Meron pong nakarating sa aming kaalaman at meron din na hindi pa namin napag-aalaman. Ma'am Dolores, bago dyan sa ating OFW, may mga katotohanang report ba dyan na nagkukulang yung mga ospital, nagtatayo sila dyan ng mga field hospital? So, medyo nakakalungkot yung nangyari sa Hong Kong. Ganun po ba dyan, Miss Pilais? Opo, totoo po yun. Overwhelmed po yung mga hospital ngayon kasi dati nagsisiro kami o mga 2 digits lang ang affected ngayon, libo-libo. Umabot na kami sa more than 6,000 yung nag-positive in one day. So talaga pong malaki yan at liit lang naman ang populasyon ng Hong Kong, 7.5 million. Kaya marami yung, nakikita nyo, nagkaya sa ospital sa labas at meron din akong case ng migrant workers na terminate yung kontrata na sila rin ay naghihintay ng serbisyo sa hospital sa labas rin. Pakiulit nga, may mga kababayan tayong sa labas na lamang nananatili sa mga ospital din sa punuan na. Ganoon po, Miss Pilais? Meron po nung mga nakaraang araw, hindi lang po Pilipino, pati mga Indonesians, dahil sa na-terminate yung kanilang employment contract. Dito po kasi pagka wala ka ng visa, hindi ka mabibigyan ng serbisyo. Talagang ilalaban mo, i-appeal mo po sa Hong Kong government para matulungan ka. So ganun yung naging kaso po ng mga Indonesian workers. Tapos meron din pong mga Filipino tayong kababayan na terminate, hindi na po nakabalik sa employment. Meron din po na ngayon ay trap sa bahay ng employer dahil nagpositibo siya pero yung employer ay umalis, naiwan siya doon sa bahay. So hindi siya makalabas. So nangangailangan ng tulong, ng pagkain at iba pang mga medical or gamot, vitamins na kakailanganin niya habang nagpapagaling. Ang aking partner, Miss Pilais, with your indulgence, Bombo Jane, tanong mo dyan sa Hong Kong, sa chairperson ng United Filipinos in Hong Kong. Go ahead, Bombo Jane. Good morning po, Ma'am Dolores. Ma'am, gusto ko lang pong itanong, gaano po katotoo yung balita na may mga OFW po dyan sa Hong Kong na nagpositibo sa COVID-19 at pinapaalis po ng kanilang employer? Totoo po yun. At nakarating po, meron tumawag sa amin, meron kami member ng organization ng mga kaibigan nila na nagpaabot. Nawalan na ng trabaho tayo positibo, terminate ng employer. Wala namang silang bahay, so nakatira sa employer dahil terminated, hindi na makabalik doon sa bahay ng employer. Kaya yun nga, may napabalita na natulog sa park at yung ilan ay sa ospital, labas ng ospital. Oo. Sa inyo po, ma'am, ilan po lahat ang bilang ng mga OFWs na terminate yung kontrata nila sa mga employer? Kasi parang iba-iba po ang bilang mula sa OWA at sa Polo po, Ma'am Dolores. Nung last week, meron kaming natala na 4 pero hindi po ito direkta sa amin na nakapag-communicate. Nabalitaan din po namin yan sa mga payagan. Pero meron po kaming more than 20 cases ngayon na iba-iba. Yung isa ay iniwan nga ng employer, yung iba naman ay na-terminate lang pero hindi naman dahil positibo sila. So may mga ganun din po kasi mga cases na tinutulungan din nung shelter. Pero pwede po namin sabihin na dahil sa
pandemic ay tumataas din yung bilang ng na-terminate. Ang problema nga po ngayon ay paano sila mag-work kasi nga ang hirap ng situation ngayon eh. So, maintindihan naman namin yung situation ng mga families na nag-iingat, no, na hindi sila mag-positibo. At the same time, inag-appeal din kami sa Hong Kong government na i-allow yung mga worker na na-terminate to look for job here. Pero pangunahin po doon sa mga na-terminate dahil sa COVID, nag-appeal kami doon sa ating konsulado, sa government natin na mag-provide ng temporary shelter para doon sa mga mawawala ng work because nagpositibo sa COVID. Miss Pilais, yun sa next question ko, yung sa konsulada natin, dahil sa kung tutusin, bawal po yung ganyan, di ba, sa patakaran na i-terminate mo yung isang empleyado dyan sa Hong Kong at maging yung kanilang kumpanya rito mananagot din. So far, may mga hakbang na ba dyan yung konsulada natin, yung mga hinaing na yan, Miss Dolores? So far po batay sa interview kay Conjen, ang sinasabi nila ay papanagutin yung employer. Tama naman yan kasi may patakaran na dito na kung may sakit, ang worker hindi ka dapat i-terminate habang ikaw ay may sakit o nasa ospital. Pero ang katotohanan din sa kabila nun, kasi wala rin yung kasiguraduhan kasi dito din, kung matapos na yung sick leave ng worker, actually marami po na may sakit na na-terminate din yung employment. Kaya talagang yung appeal for compassion, tulong, inclusion sa mga domestic workers, importante po yun kasi may mga kaso din na kahit nga po cancer patient na naka-leave sila tapos nawala na yung sick leave, yung iba na-terminate din talaga. So, yun pwede yun. Kasi dito po sa Hong Kong walang job security na ibig sabihin kahit 2 taon yung contract na pinirma namin. Hindi ibig sabihin 2 taon secure yung aming employment. May mga kaso na 1 buwan, 2 buwan, nang walang dahilan, pwedeng mawala ng trabaho. Basta nag-follow lang yung employer doon sa pabayaran siya ng equivalent ng 1 month salary or bibigyan siya ng notice, bibigyan siya ng ticket pabalik, wala na pong contractual obligation ng employer. So may mga kaso po na gano'n. Kaya gusto ko lang namin iklaro na yung termination talagang nagaganap anytime. Kahit sabi na may sakit ka ay hindi pwede. Pero after a period of time, pwede pa rin mawala ng work yung worker. Yun ang nakakalungkot, yung kababayan natin na ilan dyan na wala nang masulingan na, nasa labas ka na lamang, wala kang mapuntan, Asa nasa ibang lugar ka nga, isang bansa. Miss Pilais, mensahe nyo na lang po sa mga kamag-anak dito sa Pilipinas, panawagan na napakarami kasi mga Filipino dyan sa Hong Kong. Go ahead po, Miss Pilais. Salamat po sa pagkakataon. Gusto namin ipaabot na bagamat tumataas ang bilang ng mga naapektuhan ng COVID sa Hong Kong, huwag din masyadong mag-alala. Kagandahan naman po dito ang komunidad ng mga Filipinos ay nagtutulungan kahit yung ibang lahi. Lahat po ng maaaring maitulong ng community ay gagawin niya. And then, of course, we are expecting more sa ating konsulado na mabigyan ng mabilis na tulong. Yung mga hotline dapat po available at mabilis na matawagan. At yun nga pong temporary shelter at pangangailangan sa shelter. Importante po ngayon. So yun po yung aming apila and sana po ay magawa niya ng paraan sa lalong madaling panahon in coordination po ng Philippine Consulate natin sa Hong Kong government. Alright, on that note, Chairperson po ng United Filipinos in Hong Kong, Ms. Dolores Valladares Pilais. Good morning po at maraming salamat po God bless po dyan sa ating mga kababayan, lalo po ang grupo din nyo na tumutulong dyan. Maraming salamat po, Ms. Pilais. Maraming salamat din po. Magandang umaga. Magandang umaga po ang God bless. Sa dagdag pa mga balita sa oras na ito, atin ang alamin ang resulta ng pulong ng mga Metro Manila mayors ngayong araw. Inaabangan kung irerekomenda ba na maging alert level 1 na ang National Capital Region. May live report si Buangmo Marlene Padiernos. Yes,
Yes, tama ka dyan. Bombo Jane, Bombo Elmar, may bago na naman nga tayong abangan. Kasi ngayong araw kasi, ngayon, mamayang gabi, pagpupulungan ng Metro Manila Council at ng MMDA kasama ang Interagency Task Force at Department of Health ang mga susunod na mga hakbang at alert level system na ipapatupad sa buong National Capital Region. Sinabi ni MMDA General Manager at ngayon ay OIC Chairman Romando Artes na pag-uusapan ng mga alkalde at iba pang mga kinaukulan kung karapat-dapat na ba at handa na ang Metro Manila na ibaba sa Alert Level 1. Ang araw-araw na datos aniya na natatanggap ng mga ito mula sa ulatan ng DOH at IATF ang magiging batayan sa ipatutupad na naturang alert level system sa rehiyon. Kabilang ang risk classification ng mga lungsod, healthcare utilization rate at patuloy na pagbaba ng mga kaso sa rehiyon sa mga ikinukonsidera ng mga kinaukulan na bago mapagdesisyonan kung ibababa o pananatilihin ang mga restrictions na ipinapatupad dito. Kaugnay niya na Bombo Jane, Bombo Elmar, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni MMDA General Manager at ngayon ay OIC Chairman Romando Artes. Meron pong gaganapin na pagpupulong ang mga mayors ng Kalakang Maynila. Pero asahan po ng ating mga kababayan na yan po ay ibabase ng mga mayors sa datos po na araw-araw naman po na re-receive namin from DOH, IATF, NTF at ganoon din po yung kanilang experience sa ground. Lagi naman pong tatlo ang basihan ng mga Metro Manila mayors sa kanilang pagdesisyon. Unang-una na po yung risk classification po ng mga lungsod dito sa Kalakang Manila. Pangalawa po yung healthcare utilization rate. At pangatlo po yung patuloy na pagbaba ng kaso dito sa NCR. So yan po ay ibabase natin doon at mga panuntunan po na yan. Yes, Bombo Marlene. General Manager, yan ang tinig ni MMDA General Manager at ngayon ay OIC Chairman Romando Artes. May dagdag ko lang, Bombo Elmara, Bombo Jane. Kanina nabanggit nga doon sa report ni Bombo Raymond na nagkaroon pa ng karagdagan na requirement para maibaba sa Alert Level 1 ang isang lugar. At yun nga ay yung 80% of vaccination rate ng mga senior citizen at mga individual na may comorbidities. Samantala sa ilalim naman ng Alert Level 1 o ang new normal ay muling bubuksan ng papayagan na makapag-operate ng full capacity ang lahat ng mga establishmento at aktibidad. Ngunit magpapatuloy pa rin ang mga ipinapatupad na protocols bilang pag-iingat at pag-iwas na rin sa banta na dala ng COVID-19. Bombo Elmar, Bombo Jane. Talagang so yun full capacity na kung sakali kung mag-alert level 1. So yun ang kaabang-abang talaga Bombo Mars. May mga lumabas naman na report na o kaya mga opinion ang Metro Manila mayors kung ano yung napupusuan nila. Sila ba'y pabor na magkaroon na tayo o extend pa dalan sa ang nalaman ko may ilang grupo ng mga private hospitals gusto nila ma-extend pa yung alert level number 2 at least towards the middle of March. What about yung mga opinion ng ilang mga NCR mayors Bombo Marlene? Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Bale, yung mga kababayan nga natin na kabilang sa mga medical sector ay mas gusto nila na manatili muna manatili muna sa Alert Level 2 ito nga ang rehiyon dahil nga sa panganib na dala ng COVID-19. Pero may mga ilan naman kagaya ng mga kabilang sa business groups na pabor din na baba na sa Alert Level 1 ang rehiyon at iba pang lugar sa bansa upang muli nang mabuksan ang ekonomiya kasi Bombo Elmar, alam naman natin na nung nagsimula yung pandemic ay nag-cause ito ng pagsasara ng maraming negosyo at naging dahilan yun ng pagbaba din ng ekonomiya sa ating bansa. Yung mga mayor Bombo Elmar ay sa ngayon pinag-aaralan pa nila Bombo Elmar at mamaya aabangan nga natin kung ano yung magiging desisyon nila sa sagawa nilang pagpupulong hinggil nga dito sa pagkapatupad ng alert level system sa rehiyon na Bombo Elmar, Bombo Jane. Talagang balancing act. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Marlene, dyan sa lungsod na o sa Quiapo, Quiapo, Maynila. Maraming salamat, Bombo Marlene.
Maraming salamat mula dito sa Quiapo sa lungsod ng Maynila. Ako po si Bombo Merlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Yan sa kilalang lugar ng Quiapo, Maynila, madakot tayo sa Negros Occidental. May nangyaring barilan daw, awayan doon sa parking space, parking lot. At nasa linya ngayon ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Jairi. Bombo Elmar, dahil lamang sa away sa parking ng motorsiklo at tricycle, isa ang patay habang isa ang sugatan matapos na marilang isang driver sa labas ng public market sa Barangay Maaw, Bago City dito sa lalawigan ng Negros Occidental kahapon. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, hepe ng Bago City Police Station, nagkasagutan ang biktimang si Efraim Alinsuring at sospek na si Jonas Lohan Tubong Banwa ng Barangay Bakong sa nasabing lungsod dahil sa pagpark ng kanilang tricycle at motorsiklo. Ayon kay Malong, umalis na sa lugar si Tubong Banwa ngunit bumalik rin makalipas ang 30 minutos at sinipa ang kapatid ni Efraim na si Jomel Alinsoring na nakaupo sa kanyang tricycle. Nung nakita ito ni Efraim, kanyang inawat si Tubong Banwa ngunit agad namang bumunot ng baril si Tubong Banwa at binaril si Efraim. Nung nakita nitong patay na si Efraim, kagad na tumakas si Tubong Banwa sakay sa motorsiklo na minamaneho ng kanyang pamangkin na si Rene John Flores at sila ay tumungo sa Barangay Abuanan, Bago City. Sa pamamagitan ng hot pursuit operation, nahuli rin si Tubong Banwa matapos sumuko sa mga kasapi ng Criminal Investigation and Detection Group. Napag-alaman naman ng mga pulis na sugatan at nasa ospital rin ang driver na si Flores dahil binato ito ng mga tao sa palengke at binaril din ng isang sundalo na nagkataong nasa public market. Dahil dito isinailalim sa hospital arrest si Flores. Bombo Elmar. Talagang napakalinaw ng CCTV na yun, na pinapakita natin dyan sa report mo, Bombo Jairi. Natukoy na ba kung anong ginamit na baril dito, dyan sa barilan dyan sa parking, na pati yung mga meron dyan, nakisaw-saw na rin, Bombo Jairi? Sa ngayon, Bombo Elmar, inaalam pa ng kapulisan kung anong klase ng baril ang ginamit ng sospek sa pamamaril sa biktima, Bombo Elmar. At yes, maraming mga tao ang nakisawsaw. Yung iba nga binato pa nila yung mga sospek, kaya nasugatan at nagtamo rin ng sugat at tinala sa ospital itong pamangkin ni Tubong Banwa na si Rene John Flores na sa ngayon ay nasa hospital arrest. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Jairi. Maraming salamat. Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, 16 million pesos na halaga na smuggled cigarettes mula China sinira ng customs sa doon sa Cagayan de Oro City. May detalyang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sinira ng mga tauhan ng Bureau of Customs o BOC kasama ang mga representante ng kumpanyang Philip Morris International ang nasa 16 na milyong pisong halaga ng smuggle na mga sigarilyo na nagmula sa bansang China. Sinabi ni Bureau of Customs Cagayan de Oro District Office spokesperson Angelo Andrade na ang nasabing higit 2,000 master cases ng smuggled cigarettes ay unang idineklara ng mga consignee na used
furnitures nang dumaong ito sa Mindanao Container Terminal sa Taguluan, Misamis Oriental noong Enero taong kasalukuyan. Inihayag ni Andrade na upang hindi na magamit pa ang nasabing mga kontrabando ay pinasok ito sa pasilidad ng Greenleaf 88 Non-Hazardous Waste Disposal sa Barangay Bayabas at sinira. Kaugnay nito, tiniyak naman ng Bureau of Customs Cagayan de Oro District Office Collector Attorney Elvira Cruz na hindi nila titigilan ang mga pagpapalusot ng smugglers hanggang huminto ang mga ito sa mga pagpuslit ng kontrabando. Dagdag nito na maliban sa pagsira ng mga kontrabando ay maghahain din sila ng mga kaukulang kasong kriminal laban sa mga nagsilbing consignees na nasa likod ng smuggling activities dito sa rehiyon. Mula sa lungsod ng Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent overall number 1 sa Northern Mindanao. Basta Radyo, Bombo! Tunguhin naman natin ang Davao Region. May ilang insidente doon ng landslide. May nakuha impormasyon naman ang Bombo Radyo Davao. Magpapatuloy ngayong araw ang isasagawang clearing operation sa ilang mga kalsada ng Davao de Oro na apektado sa nararanasan na landslide. Pinaalalahanan ngayon na lalawigan ng Maragusan at Montevista, parehong sakop ng Davao de Oro ang mga motorista na magdahan-dahan sa kanilang pagmamaneho. Matapos ang pagguho ng lupa, ito ay para hindi malagay sa alanganin ang kanilang sitwasyon. Una na napag-alaman mula sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO na ang nangyaring landslide sa Kamanlangan, patungong Maragusan at National Road sa Montevista ay dulot ng walang tigil na ulan sa nakaraang araw na siyang dahilan ng paglambot ng lupa. Dahil dito, ilang mga motorista ang hindi nakatawid matapos na halos buong lane ng kalsada ang natabunan ng lupa. Agad naman na nagpadala ng mga ekipahe sa lugar para magsagawa naman ng clearing operation. Tiniyak naman ang ahensya ng Department of Public Works and Highways o DPWH na bibilisan ang pagkuha ng mga gumuhong lupa, lalo na at isa ang nasabing kalsada sa mga dinadaanan ng mga motorista na papasok at palabas sa lalawigan. Wala namang naitalang casualty ang otoridad sa nasabing landslide. Samantalang patuloy naman ang palawagan ngayon ng Pag-asa Davao Region sa publiko na manatiling alerto, lalo na ang mga naninirahan sa landslide at flood-prone areas dahil sa patuloy pa ring mararanasan mga pag-ulan hanggang sa susunod na mga araw. Mula Bombo Radyo Davao, para sa Bombo Network News, Bombo Eman de la Peña nag-uulat para sa Basta Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Ilang mga bansa sa Europa at Amerika kinundina si Russian President Vladimir Putin at airline companies na nagkansila ng flight sa Ukraine na dagdagan pa. May detalye si Bombo Jovino Gala. Dumarami pa ang mga bansa na nagkundina sa tila pag-angkin ni Russian President Vladimir Putin sa dalawang breakaway region ng Ukraine, ang Donetsk at Luhansk. Ilan sa mga bansa na naglabas agad ng kanilang pagkundina ay ang United Kingdom, Germany at France. Ayon sa nasabing mga bansa na ang hakbang na ito ni Putin ay isang paglabag sa international law at isang malaking hamon sa diplomatic effort para sa mapayapang pag-ayos at political situation sa kasalukuyang tensyon. Hinikaya nila ang Russia na bawiin ang naging desisyon nito. Magugunitang inanunsyo ni Putin na matagal na niyang pinag-iisipan na kilalanin bilang bahagi ng kanilang bansa ang dalawang breakaway region ng Ukraine. Matapos ang naganap na anunsyo ni Putin ay nagdiwang ang mga tao sa Donetsk at Luhansk kung saan nagsilabasan sila sa kanilang mga bahay at nagsindi pa ng fireworks. Sa panig naman ng US ay agad na tinawagan ni President Joe Biden si Ukrainian President Volodymyr Zelensky at tiniyak nito na nasa likod pa rin sila ng Amerika at kaalyadong bansa. Nagbigay din ng update si Biden sa Ukrainian President sa kanilang inaayos na sanctions na ipapataw sa Russia. Samantala, nadagdagan pa ang mga airline companies na nagkansila ng kanilang flight sa Ukraine dahil sa tumataas na tensyon doon. Kinakuling nagkansila ay ang Air France at German airline company na Lufthansa, kung saan sinabi nila na ang hakbang ay bilang pag-iingat na rin. Tinayak naman ng dalawang airline companies na kanilang imomonitor ang kalagayan sa Ukraine at kapag naibalik ng kapayapaan ay doon ibabalik ang kanilang flights. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News.
2015 Miss Universe Pia Wurzbach, ibinida ang sekreto ng matatag na long-distance relationship nila ng Venezuelan boyfriend. May chika na si Bombones kay Biab Mercado. Tila love is in the air pa rin para kay 2015 Miss Universe Pia Wurzbach bagamat lumipas na ang Valentine's Day. Ito'y kasabay ng kanyang pagbahagi sa sikreto ng matatag na LDR o long distance relationship nila ng Venezuelan businessman boyfriend. Ayon sa 32-year-old half German beauty na tubong Cagayan de Oro, time management at good communication ang mga sangkap kung bakit tumatagal ang relasyon nila ni Jeremy Johnsy. Katunayan nitong Enero ay nagdiwang na sila ng kanilang pangalawang anibersaryo bilang magkasintahan kahit may mga okasyon na hindi nagkasama gaya nitong nagdaang araw ng mga puso. Noong nakaraang buwan lang din nang dapuan ng virus si Wurzbach habang nasa United Kingdom kung saan siya nagpagaling kasama ang kanyang pamilya at ang Scotland ang unang pasyal nila ni Jeremy noong makarecover sa sakit. Para sa pangatlong Pinay Miss Universe, tinitiyak nito na may oras siya sa trabaho dito sa Pilipinas at mapagbibigyan din ang foreigner boyfriend sa hilig na sila ay mag-travel together. Yan ang latest chika, ito si Bonbon Ness, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na balik na naman sa pananamlay ang halaga ng piso kontra dolyar. Isang dolyar katumbas sa Pilipinas 51 pesos and 31 centavos. Yung Hong Kong dollar 6 pesos and 57 centavos. Yung Singaporean dollar naman ay 38 pesos and 12 centavos. Yung euro ay 58 pesos and 10 centavos. Yung Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas 13 pesos point 67 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy